Hello sa tanan! Ako din si Shari. I am based here in Cagayan de Oro City. For today's video, kasi 7 months ago, may nag-request po sa akin if I can do a what's in my bag video. So yun po yung gagawin ko for today. So if you wanted to see more, please keep on watching. Baka nagtataka po kayo kung bakit ganun katagal bago ko ginawa tong video na to. Kasi nga, ngayon, I have the reasons to do a what's in my bag kasi may nagbigay po sa akin ng bag. So, thank you sa kabalo na ka, kupitsa ka. So, yung ginagamit ko na bag ngayon ay simple lang, tsaka yun lang naman talaga yung gusto ko. Simple lang, tsaka yung gusto ko kasi yung tumatayo kapag nilalagay mo sa table or kapag may kukunin ka, ayoko nung nagsishrink kasi mahirap hanapin yung mga bagay-bagay sa loob. Kaya, yun. So, yung ginagamit ko ay ito. Ayan. So, it's an Anne Klein bag. So, it's black with gold na mga materials. So, ipapakita ko sa inyo kung sa itsura. So, muna siya ang gikan ko sa balay. Ayan. So, let's proceed. The first item in my bag is this one. This is a makeup pouch na binigay po sa akin ni Mama. And I have yung mga ginagamit ko lang na daily. So, like the pressed powder or the blush. So, blush na ginagamit ko. Tsaka, yung pangalawa sa makeup pouch na to ay yung powder. Ayan. And then, what else? I have also the eyeshadow from Mary Kay. And then, the eyeliner, the gel eyeliner from Mary Kay. And then, the lip tint. Yan, may lip tint po ako. In case gusto ko lang mag-lip tint. O naapoy, ito lipstick ng Color Collection na pink. The last item in my makeup pouch is this mirror. Ayan po siya, galing po siyang South Korea. Bigay ni Miss Elaine. Thank you, Miss Elaine of General Santos GSIC. Ayan, so the next one. So I have my glasses po. Ito po siya, from Ideal Vision. I am negative 25. My favorite color is blue. Kaya ayan po siya, blue po siya. Ayan, so next one, I have another, hindi ko alam kung ang tawag dito, if wallet ba siya or pouch. Pero ito bigay sa akin ni Miss Kim. Thank you, Miss Kim. Diba, puro bigay yung aking mga gamit. So, this one naman, yung mga cards, some of my Suki cards from Shopwise, Robinsons, and 7-Eleven. And then, my Comelec. Wala na ako, matitiri akong Comelec card. Comelec card. So, etong mukha pa akong dito, dugyot. So, ayan. So, minsan dito ko rin nilalagay yung aking earphone or kaya yung microphone ko ito. Yung microphone ko na ginagamit. So, yan. Gusto ko dito kasi mabilis siyang buksan. Tsaka pag ganyan mo, makikita mo agad lahat ng laman ng pouch or ng wallet. Okay, let's proceed with the next item in my bag. So, I have here another lalagyan po. So, dali na ako ginabotang ako ang mga makeup brush. This is from Mary Kay. And then, papakita ko lang po sa inyo saglit. So, dito po, ayan, kita ba? So, dito po yung aking mga favorite brush. So, the first one, yung blending brush. And then, yun, dito po yung mga spoolie na ginagamit ko for the eyeliner brush, for the blush brush. And I also have yung pangkilay. Dito ko po nilalagay yung mga pangkilay ko. Ayan po siya. O kaning tawag dito, it's a retractable lip brush. And then, meron din ako smudger and lip brush. Nakita nyo na to sa first ko na what's in my makeup bag. And then here, this is a very cute brush. Ito po siya, oh. This is from Mary Kay and kasama po siya ng gel eyeliner. So, ganito po siya yung itsura niya. So, pag liligpitin nyo na po, ganyan po siya kaliit. Ayan po siya.
And then the second one is a lip liner brush from Mary Kay also. So gagawin niyo po, ganito lang. Tapos pag itulod siya, ayan, yung lip brush. Diba? Ang cute. Ayan. So, muna siya ang akong isa ka, tawag dito, isa ka pouch. And then, for the next one, I also have another pouch also from Mary Kay din to. Bigay sa akin ni Miss Kim. Thank you, Miss Kim. Dito ko nilalagay yung aking ito pala, mga deposit slips po ito. And, meron akong paracetamol. Ito po, paracetamol. Sa mga Dayan, yung mga cards din na naandito. LBC cards. Yun lang. So, sometimes yung mga resibo po, dito ko po siya nilalagay kasi yan, protected po siya. And then, next one, I have a mirror. Ito po siya. Medyo malaking mirror from Mary Kay. So, pwede mo siyang itayo ng ganyan. Okay, another one is my wallet. Ito po yung wallet ko. Binigay po sa akin to ng husband ko. It's Micaela na brand. And then, ayan po, dito po yung picture. Ayan, some of my cards are here. May picture po siya ng husband ko, ng nurse po siya. Yung husband ko. Ayan. So, ano po siya dito? First year nursing student. And then, dito po yung ibang picture, yung ibang cards po sa wallet ko. Ano pa ba? Ito, meron kami picture nung dugyot pa lang. Ayan. Focus ba siya? So, ano pa ba? May picture kami ng first son ko, si Ali. He is during yung first birthday niya. Ito, si Ali. Tsaka yung another picture namin ng aking husband. Charot! Ayan, so yung mga cards ko na andito. And meron din pala akong dollars. Ano ba dito yung dito? Kinsay gusto mga yung dollars tala? Nakoy, real. Ayan po siya. Pili equivalent aning 1 real. And then ako'y dollars. Tatandaan ko po, ito po yung bigay nung ng ninang namin sa kasal. May naglagay yata, $10 yata yung naandun, or basta. So I have, meron po akong $5 sa wallet, tsaka dalawang 2 reals. Okay, the next item in my bag is this, ilalagyan ng cards. So, dito ko po nilalagay yung ibang cards ko, tsaka yung ibang mga IDs ko. And I also have here the flash drive. It's a card flash drive here po from International College of Auckland. And gaganto nyo lang po siya. So, ayan po. So, may USB flash drive po kayo. And then, ayun. So, dito po lahat ng cards ko, yung old ID ko nung nag-study ako in Xavier. Is here pala. Okay? And this one is kita niyo po ba? This one is a phone card nung yung mga payphone po, nasa Manila po ako, that's year 2003 yata or 2004. Diba? So, I have here also coffee, Blend 45, 3-in-1 coffee. And also, this coin purse from my husband, yung sa, kanapit itong dularan sa katkay nga kanapit itong pagbato ka og arrow, dayon mo kuan ang balloons. Kung saan maigos yung balloon mo to siya. So, mo na iyang nakuha. Coin purse. Inside my coin purse, dito ko po nilalagay yung aking, ito, if you know this one, peak na daan, nakaayo. Yan, nabali ako isa ka peak. So, muna siya coin purse. And then the next one is yung lalagyan po ng lipstick. Dito ko nilalagay yung favorite na lipstick shade ko. So, this one is in crushed berry. So, yan po siya. And then, ano pa ba? So, meron akong another flash drive. Sa pockets naman, dito po, ayan po, may po siya. May dalawang pockets po siya here on this side. And then, meron po siyang zipper pocket on this side. So, nakalagay dun sa zipper pocket
ay ang aking another favorite shade. This is pink na Mary Kay lipstick. I have my charger. And I also have the keys with New Zealand key holder. So another item that I have in my bag is my cell phone. Another cell phone na meron ako. This is iPhone 6 na GBP unlock. Ganahan ko ani kay Chada siya i-video. So tsaka mabilis siya mag-capture ng Wi-Fi signal. So medyo mabilis. So yun. So another item in my bag, yung pinaka gusto ko kasi puntahan dati yung Paris. Pero ngayon na-change na siya. Nailista na siya South Korea. So, yan. So, meron akong mga gantong bagay na maliliit. And then, I also have a ponytail holder. Ayan po siya. So, that's all with what's in my bag video. Thank you so much for watching. So, if you haven't subscribed, please do subscribe to my channel. Click that bell button para makabalo mo if ever na ako i-upload nga bago nga video. Sa mga nag-subscribe na or sa mga mag-subscribe pa, salamat kaayo sa inyong support. Thank you so much for watching, and may God bless us all. Spread loves! Bye-bye!